Okay, so eto may example dito. So, kunyari dito sa tanong na 'to, ang pinapahanap lang sa atin, basahin ko lang yung tanong. Find the Norton circuit that is IN and RN for the circuit shown. So, ito yung circuit natin. So, iba na 'to compared dun sa mga nating kinompute kasi dito isang voltage source lang tapos apat na resistance. No? So, 468 milliampere and 12.8 ohms. Letter B, 468 milliamperes, 128 ohms. Letter C, 46.8 milliamperes, 12.8 ohms. Or letter D, 46.8 milliamperes, 128 ohms. No, syempre, ito yung IN tsaka RN. Ulitin lang natin. So, find the Norton circuit. That is, what is the value ng IN and RN for the circuit shown. So, then, ito yung circuit diagram. Is it letter A, 468 milliamperes, 12.8 ohms. Letter B, 468 milliamperes, 128 ohms. Letter C, 46.8 milliamperes, 12.8 ohms. Or letter D, 46.8 milliamperes, 128 ohms. Okay? So, solve natin. 'Di ba dun sa discussion natin kanina, so ang gagawin natin, i-compute natin yung IN by shorting the terminals dun sa part ng circuit na kino-compute mo or dun sa load. Ito yan. Ito yung A and B natin. So, yun daw kasi yung hanapan natin ng Norton's equivalent circuit between A and B. So, di papalitan natin yan ng short circuit. Di, ito magiging shorted na yan. So, kung shorted na yun, di mababaliwala na yung RL. Tapos, i-compute natin yung current na magfo-flow sa short circuit na yon kasi yung current na yon, yun yung IN. Okay? So, paano natin i-compute yung IN? So, didiskartehan mo yan. So, maraming pwede. Depende sa kung ano yung may isip mo i-apply dun sa circuit. Na, so, dito, so, ang gamitin natin, yung simpleng pag-compute ng circuit na lang siguro. So, mag-compute tayo ng total current. So, mag-compute tayo ng total current. No? Kasi ito yung total current. Then, pag nakumpita natin yung total current, pagdating kasi dito, mahati yon, may pupunta dito sa R3, yun yung IN, tapos may pupunta dito sa R2. So, the current divider. So, solve muna natin yung IT. So, solving for total current. So, syempre, ang gagamitin natin dito, total current is equal to total voltage over total resistance. Lagyan natin yung mga value. So, yung total current daw equal sa total voltage, di ba? 12. Tapos, total resistance, yung 12 ohm na series sa parallel combination ng 12 and ng isa pang 6.8. No, so, diretso na natin. So, 12 over 12 plus. So, di ba pag dalawa, product over sum lang naman yon. So, 12 multiplied by 6.8 over 12 plus 6.8. No, so, input natin to sa calculator. Yung na-compute natin, so, ang total current daw equals sa 0.7344 amperes. Okay? So, pero hindi pa to yung Norton's current. No? So, eto kasi, total current pa lang. Yan yung dediretso sa node na to. Iba pa dyan yung Norton's current natin. So, kung wala sana yung R2, yan na din yung Norton's current. Kaso, mahati pa kasi yan. May pupunta pa or mababawasan pa kasi may kukunin pa yung R2. So, di pwede na natin makompute yung Norton current by current divider theorem. So, by current divider theorem, so yung IN natin, di ba, ratio, then sa numerator, yung resistance sa kabilang branch, 12. Tapos sa denominator, yung sum, 12 plus 6.8. Then multiplied by yung paghahatian nila na 0.7344 amperes. No? So, makakompute natin si Norton current
equal daw sa 468 milliamperes. No? So, dito pa lang, magkaka-idea na tayo. So, sino sa choices yung mga pwede maging sagot tsaka hindi. No? Kasi 468 yung IN, so hindi na pwede si letter C tsaka letter D. So, 50-50 ka na. Kung manghula ka, tapos ayaw mo na i-compute yung RN. Para 100% natin, so i-solve na natin yan. So, yung RN, di ba, looking back resistance yon. So, solving for RN. Now, so, yung A and B, so, kukumputin mo yung equivalent resistance between A and B. So, given na yung mga voltage sources shorted and kung may current sources doon, open circuit naman siya. Diba, ito yung point A, tapos ito yung point B. Then, diba, dito may resistance. No? So, ito yung resistance na yon R3, 6.8. Edi, lagay natin. Ito, 6.8 ohm. Tapos, andito yung isang resistance na 12 ohms. Diba, ito yung 12 na yon. Tapos, may isa pa dito, R1. Edi, nandito yung R1. So, 12 ohms din. Then, diba, dito sa pwesto na to, may voltage source doon sa original circuit, napapalitan natin yun ng short circuit. No? So, di-shorted na siya dyan. So, yung resistance between A and B, na yun kasi yung RN natin, no? Kaya nga ang tawag natin looking back resistance. Kasi i-compute mo yung resistance pabalik doon sa circuit, na yun yung RN. Okay, so based sa connection, so meron daw tayong 6.8 na naka-series doon sa parallel combination ng dalawang 12 ohms. No, so sana na gets yung part na to. So pag tinignan mo sa circuit na to, dito ka mag-arrive sa equation na yan. Yung dalawang 12 naka-parallel, tapos isi-series natin yung sa 6.8. No, kaya nga ganito yung mangyari dyan. So edi eto magiging 6.8, tapos diba dalawang 12 na naka-parallel, so 12 over 2, so di magiging 6. Now, therefore, yung RAB or RN equal daw sa 12.8 ohms. No? So, di meron na tayong RN tsaka kanina yung IN. So, therefore, yung equivalent circuit natin sa Norton's equivalent circuit, so ito yung magiging answer natin. No? So, yung RN daw, 12.8 ohms. Then, yung RN kanina, IN pala, 468 milliamperes. No? So, eto na yung Norton's equivalent circuit. No? Sabi ko nga, may mga questions na hanggang dito lang naman yung pinapa-compute. So, ipapahanap lang sa'yo yung Norton's equivalent circuit or ano yung value ng RN tsaka yung IN. Okay? So, sagutan natin yung question. So, yung 468 12.8, yun yung nasa letter A. No? So, 468 milliamperes, 12.8 ohms. Okay? So, Thevenins naman. So, dito, Thevenin's equivalent circuit naman yung pinapahanap. No? So, find the Thevenin equivalent circuit between terminals A and B of the circuit given in the figure. Letter A, 562 millivolts, 167 ohm. Letter B, 5.62 volts, 167 ohm. Letter C, 5.62 volts, 188 ohms. Or letter D, 562 millivolts, 188 ohms. Again, find the Thevenin equivalent circuit between terminals A and B nung given circuit diagram sa atin. So, letter A, 562 millivolts, 167 ohm. Letter B, 5.62 volts, 167 ohm. Letter C, 5.62 volts, 188 ohms. Or letter D, 562 millivolts, 188 ohms. Okay, so ito yung VTH and RTH. So, ayun nga. So, kapag Thevenin's theorem, so may mga question na hanggang doon sa equivalent circuit lang yung kailangan ma-solve. So, sa Thevenin's theorem, di ba yung VTH, open circuit voltage. E di kukunin natin yung voltage daw sa pagitan ng A and B, no? Kasi yun yung VTH. No? So, ayan.
Tapos, kukunin natin yung resistance mamaya between A and B, pabalik sa circuit, yung looking back resistance na yon, so yun yung RTH naman. So, dito, so VTH muna tayo. So, ang gamitin na lang natin dito, voltage divider theorem. So, by voltage divider theorem, so di ba madali naman na natin makakompute yung VAB na to. Kasi una, so sana matanggap mo pala yung part na to, dito sa circuit natin, kung open circuit yung A and B, mababaliwala na tong R4. No, kasi wala namang current na magfo-flow sa R4, so ang complete circuit mo lang dyan dito sa loop na to. So yung current na magfo-flow sa R1, lahat yon dediretso kay R2 and R3, so wala namang mapupunta sa R4. So kaya mababaliwala na siya. Then, yung voltage between A and B, di ba? Kung wala namang current dito sa R4, so, pwede mo imagine short circuit na lang yon or tanggalin mo na talaga. Yung voltage between A and B, yun yung voltage equal doon sa voltage drop ni R2 tsaka ng R3. So, di ba, voltage divider theorem, so, ganito natin siya i-compute. Yung VAB equal sa 68 plus 20, 'di ba, yung voltage drop doon sa dalawa. Then sa denominator 68 plus 20 plus 100. So hindi na nga kasali si 120 kasi mababaliwala na siya doon sa circuit. Tapos yung paghahatian nila, 12 volts. Yung ratio ng resistance divide by total, then yung paghahatian na 12 volts, 'di ba ganun yung voltage divider theorem. Okay, so pindutin natin 'to sa calculator. Yung na-compute natin na VAB, which is yung VTH nga natin, equal daw sa 5.62 volts. No? So, edi may VTH na tayo, 5.62. So, alam mo na na ang sagot lang dito na kay letter B and letter C. So, pero syempre, para ma-100% natin, i-compute natin yung pangalawa, yung RTH. No? So, for RTH, so 'di ba, ito yung looking back resistance. So i-short mo yung circuit. Hindi pala yung buong circuit. I-short mo yung voltage source. Meron tayo sa circuit, 'di ba? Isa lang naman yung voltage source. Meron tayo yung 12 volts. Di i-short natin 'yan. No, so shorted 'yon. Okay, tapos i-compute natin yung resistance pabalik between terminals A and B. So tanggalin muna natin 'to. Yan. So, i-compute daw natin yung resistance pabalik sa circuit. Kaya nga ang tawag looking back resistance. Na yung RAB, yun yung RTH natin. And based sa circuit, 'di ba, meron tayong 120. So, start tayo dito sa R4. Naka-series yon sa parallel combination. Siguro pagsamahin muna natin yung dalawang to. So, yung R2 tsaka R3 naka-series, so magiging 88 ohms, no? 68 plus 20. So, naka-series kasi itong R4 na 120 sa parallel combination ng 100 and ng 88 ohms na yon. Okay, so di magiging RAB is equal to RTH nga. So, 120, tapos product over sum nung dalawa. So, 100 multiplied by 88 over 100 plus 88. No, so, input natin to sa calculator para ma-compute natin yung RTH. Okay, so yung na-compute natin. So, 166.81 ohm daw. Round up natin to. So, ito 167 ohms. No? So, edi ito yung RTH natin. So, kaya yung Thevenin's equivalent circuit natin, so, drawing lang natin dito. So, diba, meron siyang voltage source na series isang resistor. So, yun yung Thevenin's equivalent circuit kasi. So, yung value daw ng voltage, ito 5.62
volts. Tapos ito naman 167 na lang. So 167 ohms na yun yung VTH, tapos ito yung RTH. Okay? So ayun yung Thevenin's equivalent circuit or paano na lalaman yung VTH and RTH doon sa isang circuit. Na para kapag may ganitong tanong ulit next time, so kayang-kaya mo na siya masagutan. So 5.62 167 ohms. Okay? So mas madalas nga ganyan yung mga question kapag Thevenins and Nortons. It's either i-compute mo yung equivalent circuit given yung circuit diagram or meron ng equivalent circuit, i-convert mo lang papunta dun sa kabila. No, kaya nga kahit hindi naman siya magandang option sa pag-analyze ng circuit, marunong ka pa din dapat or familiar ka pa din dapat ano yung Thevenin's theorem tsaka yung Norton's theorem.